Magandang tanghali po sa lahat mga ma'am sir. So tingnan ninyo ang lecture namin nung isang gabi mga ma'am sir. Tingnan ninyo aron para maintindihan ninyo kung paano paano magawa natin ang ganitong programa, no? So saan aabot ang 500 natin ngayon. So, tingnan natin ang lecture namin noong isang gabi, mga sir. Tingnan natin Saan naabot ang 500 pesos mo? Okay, so this is a very quick presentation. Siguro wala pang 10 minutes po ito. Just want to share to you guys itong napakagandang ginawa namin na system na pure online po ito, no? Kasi sa panahon ngayon, we need to understand na we are facing a crisis, no? So sa panahon ng crisis, kailangan natin ng trabaho na pwedeng gawin habang nasa bahay lang. Kasi whether we accept it or not, guys, lahat ng bagay ngayon magmamahal na. Nagsimula sa gasolina, eventually po lahat ng shipping, lahat ng transportation, lahat ng bilihin magmamahal na. So, technically, ramdam na natin yan. Napakahirap po ngayon magnegosyo kapag tangible pa yung produkto. No? Kasi papaship mo pa, babiyahe ka pa. So, ang hirap na. So, kailangan maging prepared tayo dito. Kagandahan dito po, ako po ay nakipag-partner sa mga IT company na finulfill nila yung vision ko na magtayo ng isang micro business na maliit lang kapital, 500 pesos lang. So, mabilis po ito, no? So, ito po yung mga partners ko, sila Sir Gerald, saka Sir Lian, mga IT company po sila, mga tech company po sila. So, basically, they are registered as a tech company. So, nung kinausap ko sila, sabi ko, I need help with my current business and I want to teach people how to boost their business. And ito yung pinaka-importante, no? Help people to gather funds for their business. So, kung meron kang negosyo ngayon, ikaw ba ay direct seller, network marketer, and meron kang membership sa sarili mong kumpanya, ang hirap magpa-pay-in ngayon, sa totoo lang. Halimbawa, meron kang package na 9,000, 16,000, so hindi na basta-basta naglalabas ng pera yung mga tao ngayon. Pero pag 500 pesos, di na pinag-iisipan masyado yan. Kumbaga malaki na yung pwedeng, kumbaga malaki yung batting average na mag-yes yung mga tao sa inyo sa halagang 500. So, ito pong gagamitin po natin ito para i-fund yung ating business, yung hawak mong business ngayon. Okay? And we will equip them with skills and tools. Yun po yung pinaka-importante kasi may learning po tayo makukuha dito. And create a dropshipping platform for our products. No, kung meron kang tangible products, makakatulong po ito para mapagalaw yung tangible products mo bilang isang merchant partner. Okay? Yan. So dito po, kagandahan dito, mayroon po tayong technology na tinatawag na funnel, no? Lahat ng magpapamember sa 500, meron po siyang high converting na funnel page, no? So, ganito po itsura, mamaya papakita ko sa inyo, i-demo ko sa inyo yan. A fully optimized 100% online funnel. Ano ba yung funnel? Ibig sabihin po nun is, nag-i-explain na siya ng negosyo, nakalagay na yung mga detalye po lahat doon, meron na siyang payment gateway, na pwede nang magbayad yung mga tao kahit nasa ibang bansa pa sila. So, wala po itong manual sign-ups, hindi po ito yung traditional na kukuha ka ng mga pay-ins ng mga tao, tapos i-encode mo sila. Dito po, wala pong manual sign-up. Lahat ng mga sasali, dadaan po sa funnel at sa payment gateway. QRPH lang po yun. Diba, scan lang nila, they will pay through GCash, bank transfer, pwedeng credit card, lahat po pwede, di ba? So, yun po yun, payment gateway that accepts all payment options. Automatic activation, kapag scan nila ng QR, pagkabayad nila sa GCash, automatic activated na sila. So, wala bang mga activation codes dito? Kumbaga, pure 100% online. Yun po yung kailangan natin, yung kahit hindi ka lumabas ng bahay, kahit hindi ka mag-conduct ng seminar, kahit hindi ka, kumbaga, wala na talagang manual. Lahat ito automatic na. Okay? So,
Anong kasama sa 500 pesos? Ito po, no? Hindi po ito conflict sa anumang ginagawa natin. No? Kung meron ka man networking ngayon, hindi siya magko-conflict kasi nga po, digital lang po ito, no? Sa 500 pesos makakakuha ka po ng Neo Learning. Sabi ng Neo Learning, meron pong entrepreneur course, no? So, yun pa lang po, sulit na tayo kasi nga is matututo ka habang nasa bahay ka, no? So, ito po mga tao na ito ay TESDA certified. So, kumbaga, nagtuturo din po sila sa mga estudyante, sa mga TESDA at nagpapa-graduate din po sila sa TESDA, no? So, may Neo Learning na yan, entrepreneur course, no? Meron ka rin makukuhang Neo Loading business, no? Ito po, matagal na po ito, pero at least, di ba, meron ka pong value for 500 pesos, no? Pwede ka magpa-load sa Smart Globe, Surf to Sawa, etc. And pwede ka kumita ng ng commission sa pagpapa-load ng mga tao, no? Sa pa-load ngayon, kailangan i-loading, din. Meron din pong bilang po yan. And meron po ditong Neo Bills Payment, no? So, kumbaga, pag meron kang nag-post ka, may nagbayad ng mga bills nila, pwede ka rin kumita po doon. And dropshipping business, ito po ay para sa mga merchant partners. Halimbawa po, may produkto tayo, buwamira, o kaya barley, o kaya kung ano namang produkto yan, pwede po yung ilagay dyan at magkakaroon po tayo. Ibig sabihin sila po mismo ay wala pong tangible products. I want you to note that, no? Ito pong sinishare ko, wala silang tangible products. Yung dropshipping nila manggagaling po sa mga merchant partners, no? Okay? And meron pa rin pong G-Fiber, no? Kung meron kayong kakilala na gusto magpa-install ng Globe Fiber, no? Meron kang kikitain din doon. So, ang ganda kasi pure digital, di ba? Sa Facebook ka lang, di ba? Post ka lang. Ang bilis po nito, no? Ipo-post mo lang ito sa mga Facebook group, sa profile mo, and yun, magising mo, meron ka na kaagad mga sign-ups, no? Ayan. So, all-in-one platform using your cellphone, no? Kumbaga, you will empower your cellphone. Meron kang Neo Load, Neo Bills Payment, meron kang e-learning, meron kang dropshipping. So, napakaganda. At kagandahan, 500 pesos lang. At naka-funnel pa po yan. Okay? Yeah. So, ang ano po ito, napaka-simple lang po ng marketing plan. You get 200 pesos commission per referral. Kumbaga ito po, ginawa po ito, hindi basically para kumita yung may-ari. Kasi maliit lang po may iwan sa may-ari dito. This is almost 60% payout now. So, direct commission, may napasign up ka using your funnel. 200 pesos po yan. So, all you need to do is to share your affiliate link. Replicated funnel po yun. So, basically, it is a self-explanatory funnel. No? So, pagbigay mo ng iyong ng affiliate link mo, yung funnel mo, they will sign up with their credentials and then they will pay using QR code or online payment. No? And then kapag nag-verify na po yung payment, automatic activated na sila, pwede na sila mag-start kaagad. No? So all payments are done online, no cash payments. No? Kumbaga ito po ay pure online opportunity. Alright? So, yung passive income naman is you can get 20 pesos in direct referral. Ibig sabihin po, no, yung direct referral mo may 200 ka doon, tapos yung direct referral mo may na-refer, you will get 20 pesos per indirect referral. And this goes down up to 5 levels, no? Kumbaga, from the direct referral, level 1 po yun, 200, level 2, 20, level 3, 20, level 4, 20, level 5, 20. Ganun lang po yun. No, ganun lang po kasimple. So, imagine kung kumikita ka ng 20-20 sa referral ng referral mo, malaking bagay po yun, no? So, hindi po ito technically networking, no? Hindi po siya yung left and right na binary na may pairing. So, ito po ay direct lang sa indirect referral. Okay? Yan. So, ito po yung commitment natin. Ito po ay para tayo po ay maging paldo, no? Paldo habang tayo po ay humaharap sa crisis. Ang commitment, ito po yung tanong ko sa inyo na gusto ko pong i-internalize ninyo. Kaya mo bang humanap ng 20? No? 20 people na may 500 pesos. No? 20 na tao na may 500 pesos. Isipin niyo po yun, no? Kaya ko bang, meron ba akong kakilalang 20 na tao na may 500 pesos? Siyempre, madali lang sabihin na yes, di ba? So, yan lang po, napakadali lang po, no? 3 tao lang yan per day, di ba? So, every day, huwag ka matutulog hanggat hindi ka makapagpa-sign up ng 3 or more than if you can do it, no? So, pag nagawa mo yun, guys, yung 500 mo pwedeng maging
million. No? Ito po, literal po ito, million po pwedeng kitain. No? So, very simple lang po yung ating income projection. No? Ito po kagandahan dito. We will reward the people who will perform. No? So, halimbawa po, ikaw po ito, di ba? First week mo, in 7 days, naka 20 ka. Pero hindi naman po yan deadline or anything. Kung makuha mo yung 20 lang, 1 month, okay lang. Gusto mo. Kumbaga, it's up to you kung hanggang kailan mo gustong kunin yung million income mo. No? So, pag naka 20 ka on your first week, no? You will earn 4,000 pesos na kaagad. Imagine mo, 20 people lang, may 4,000 ka na, tapos magkakaroon ka pa ng Yatay Spa experience. No? Kasi dito, we want to keep our performers. No? Ito po ang Yatay Spa. This is located po sa may Newport, Manila. Katabi po ito ng Resorts World. No? So mag-gather po tayo dyan, magkikita po tayo dyan. And then doon tayo magpa-planning at magbe-brainstorm for 6 hours. Meron po yung jacuzzi, buffet, cinema area. Napaka-rewarding experience po yan. Kumbaga, hindi mo kailangan bumenta ng sobrang laki para magkaroon ka agad ng incentive. Dito, meron ka na agad incentive. Next po is second week po. Yung 20 mo, kailangan din makakuha ng tagti 20. So, ang bilis lang, di ba? Yung 20 mo, meron tagti 20. So, automatically, meron ka na agad 400 na grupo. Diba? So, 400 kagad na grupo yan. Tapos, meron kang 20 pesos sa bawat isa dyan. So, meron kang 8,000. So, pag na-hit mo yung second week mo na yan na may 400, meron ka na agad luxury yacht cruise. So, nakikita nyo na po, naka-expose na yung incentives. Third week, yung 400 nakakuha ng tagti 20, 8,000 members, meron kang 20 pesos, meron ka na agad 160,000. No, grabe, imagine mo, kahit dyan lang po sa third week third week lang, 8,000 members, may 160,000, may libre ka pang iPhone 17 Pro Max, di ba? At pag umabot po ng fourth week, no, yung 8,000 na tao, kumuha ng tagbe-20, meron kang 160,000 na tao, times 20 po yan, meron kang 3.2 million at magkakaroon ka ng fully paid na BYD Sea Lion. Grabe po ito, no? So, hindi po ito hype, hindi po ito, kumbaga, hindi ka namin dito binabaliw, di ba? Pero, ang pinag-uusapan dito is 500 pesos na puhunan, no? Yung laman ng 500, overvalue na siya. Kumbaga, marami ka na magagawa sa 500 na yun. Magtututo ka, di ba? Mag-aaral ka, di ba? But you will be rewarded, no? Hindi ko na po nilagay po yung pang-5 week, no? Kasi pag umabot ng pang-5 week yan, ang kikitain mo dyan is aabot na po ng 64 million. So, saan aabot ang 500 pesos mo? Dito po sa ginawa ko na to, guys, no? Ibig sabihin, no, ganito lang po yan. Pag nandito ka na sa level ng third week, 160,000, ano man ang networking na hawak mo, ano man ang business na hawak mo, madali na lang po silang mapa-convert into pay-ins kapag kumikita na. So, this is only to empower everyone to gather funds for their own businesses, no? So, hindi po ito, kumbaga, the usual na hinahype namin kayo kasi ang pinag-uusapan dito, 500 pesos lang. So, sana po, maramdaman nyo rin po yung nararamdaman namin na tutulungan po namin kayo na ma-boost po ang inyong business sa halagang 500 pesos sa panahon ngayon ng crisis. Okay? So, before I end, I would like to share to you then, no? Ito pong ating funnel. Okay? Itong funnel natin, ito po itsura niya. Yan. So, magkakaroon ka po dyan, nakalagay dito sa taas, invited by your name and your picture. Saan naabot ang 500 pesos mo? And may video po yan na nag-i-explain. Saan naabot ang 500 pesos mo ngayon? Ang 500, pwede mo magastos sa isang kainan. Pwede mo magastos sa isang kabihan. O ang pinakamagandang pwede mangyari sa'yo ngayong taon, alam mo ba na pwede siyang magsimula ng income para sa'yo? Ganon, di ba? May video siya na sobrang highly converting po dyan. Then, kapag decided na sila, they can click this, no? To join for 500 pesos, no? Ayan. So, lahat tayo mabibigyan ng ganito, guys, no? Ng funnel na ganito. So, may dito mga details. 500 can be a meal or a starting point. So, ito po yung tinatawag na micro entrepreneurship package, no?
So you will learn the skills, Entrepreneurship Basics 101, navigate your business with AI, may AI din po ito, Advanced Sales Mastery, ayan po, no? Digital Services Hub, Integrated Dropshipping. Alright? So napakaganda po, no? Online multiple ways to earn. Diba? Kumbaga, i-empower mo yung cellphone mo. Ganda po, di ba? Ayan. So, this is TechMe. Ito po yung name ng ating program, TechMe. So, may e-loading, bills payment, G5, dropshipping, sales, AI, entrepreneurship, no? Ayan. So, not motivation, but actual tools. Ayan. Multiple income angles in one package. So, grabe. Sulit na sulit for 500. How to TechMe works. Join for 500, start for 500, learn and build, launch and scale. Okay? So, what can 500 be? A starting point. Yan po yung starting point natin. No? So, may mga dito po, may mga testimonials tayo dito, di ba? So, very powerful po yung ating, ating 500 pesos. And if you are ready to build your digital business po ito, wala po itong tangible, walang inventory. Click join now. Yan na. So alagay mo lang dyan yung name mo, yung email mo, yung gusto mong username, mobile phone, yung gusto mong password, and then sign up now. Ganun kaganda, guys, no? So saan aabot ang 500 pesos mo? Dito po sa program na ito, this can earn up to millions. So yun lang, guys, we are looking for founding members, pioneer members. If you want to be the first that will share this opportunity, mag-join ka na ngayon. Yun lang po. Maraming salamat and God bless you. Huwag kalimutan huwag kalimutan na i-click ninyo ang link ko dyan sa comment section. Maraming salamat po sa suporta. Sana maintindihan ninyo ang sinasabi ni Sir dyan sa video na panonoorin natin. Yan lang po. God bless.